Ayun mga kalingap, magandang umaga po at magandang hapon sa lahat ng nakakapanood po mga kalingap. Kasama ko si Ma'am Buena at si Sir Edel. Nandito po. Tayin po natin. Gatas tsaka yung diaper. Magandang hapon. Kamusta na? Ito yung mic. Okay lang po. Si Lola. Kamusta na si Lola? Okay naman po. Lumakas na si Lola oh. Lola, lumakas ka na. Ayan na natin yung microphone. Lumakas na po si... Dito, kasi ato tayo dito. Ay, mga kalingap sila Lola Herminia tsaka si April. Kamusta na kayo dito, Lola? Lumakas ka na, nakaano ka na po ah. Ako, medyo, Oh. ay, pakot pa, ano pa man ako, ay, wala pa man akong, mahigit pa lang ako kung isang buwan may karate. Ang nakapunta pa ko doon, Mayo na, ay, ano na siya nga, Mayo. Magbuburutuhan na. Oo. So, may gatas pa po kayo. Wala, naubos na. Naubos na. Pero kumusta yung epekto, Ang epekto April? man na, Ano naman po siya. Lakas- Lakas-lakas man po siya. Lumakas siya dun sa, Pag-inom niya nung ano, na. anong gatas yun? Yung, ito. At naubos na pala. Kailan lang naubos? nung ano pa. Ano lang po. Nakaraan lang po. Nakaraan lang. Nung ano, Eksakto. nung buwan ng, ano din, Mayo. Mm. Ang inom ko man lang nun ay sa umaga baga. Ay, Opo. umaga tapos sa gabi. Dalawang beses lang yun. Mm. Oo, yun ang inom ko. Ang takad ko lang, lima-limang takad na nakalagay dyan. Mm. Opo. Ito meron po kaming dala mga kalingap. Siyempre nagpasalamat tayo kay Ma'am Mary. At ito may... Gusto ko nga pong makalakad na ko sa nagsasamba ako linggo-linggo. Opo. Oo. Gusto ko na magkasamba Pag-pray ako. natin na makalakad ka, ano. Ito lang gusto kong dito baga nag-repon si dito sa binti ko. Saka nagburokol na ako sa ganito. Sabi ko, dapat matanggal ko ito. Ito. Kaya makalakad ako ulit. Ayan po, meron po tayong Insure Gold. Yan. Yan, oh, para makalakad ka na talaga. Nung unang lata, nakaupo ka na. Ano na? Hindi pa ako nakakapo noon. Ngayon, nung maubos mo na, nakaupo ka na. Oo. Lumakas ka po, ano? Lumakas-lakas. Mm-mm. Ang problema ko, gusto ko makalakad ako gusto ko makasimba ako sa simbahan pag linggo. Parati pag may komunyon man. Oh. Mm-mm. Sabi, mahal-mahal ka nito, Lola, ni April. Mahal-mahal ka po ng apo mo. Hindi ka pinapabayaan. Maaral na rin sa sa... Ay, iwan ka na kasi maaral. Maaral na ito. Mm. Ayan. Oh, inom ka na para makalakad ka na, Lola. Mag-inom ka na po. May diaper ka pa po. Wala na. Wala na din. Ito may diaper tayo. Oh. May diaper po mga kalingap po. Binili tayo mga kalingap. Ito po may diaper para naman mabawas-bawasan ang gastusin. O April, ikaw na bahala diyan tago. Sino nagsusuot? Ikaw ang nagsusuot kay lola mo? Sarili ako. Ay, marunong na. Kaya mo na po niya. Sarili ako. Pero noon, Hindi pa, puro higat. puro kayo ang nag-ano.
nung magkainom siya ng medyo mamahaling gatas, nakakasarili na siya. Ay, grabe kung Gusto congrats. ko nga makalakad. I-pray mo po Ang gusto sa kong makalakad. sa Lord. Hindi ako nagsisimba. Lord, I pray in the name of Jesus, bigyan niyo po ng lakas, Father God, ang kanyang mga tuhod upang makalakad at Lumbaga nga ito, makasamba. ano ko nung nabigyan. Oh, sige, sige, Nay. Gamot doon. O sige po, Tapos sabi Lola, ko i-try mo na magtayo. Lord, pagpalakadin ako ni Lord sa Amen. ang simbahan ko ay dito pa kay Pastor Alan. Tapos na simbahan ko sa Baliti. O sige, nanalangin ka po na ikaw ay sana ipalakarin ng Panginoon. Ay sige, Lola. Araw-gabi na ako nagdadasal kay Lord. Amen. Kaya Ngayon, ako nakakabangon na. maniwala tayo sa Panginoon na palalakarin ka ng Panginoon. Ano, Lola? Naniniwala ako kaya kang palakarin ng Panginoon eh. Na ito na nga dito, mga lito doon, nagbaraba na. Mm. Baba. Mm. O sige, tayo ka na po. Di ba? Ang tutumba pa ako. Ay, natutumba ka pa po. Hindi, kaunti-unti, kapit ka po at papalakasin niya ng Panginoon pag tayo nagkilos tayo ng may pananampalataya. Tumayo tayo na nananampalataya tayo sa Panginoon na siya yung magbibigay ng lakas sa iyong mga tuhod. Ano, Lola? Sige, higop muna si Lola. Mm-mm. Sige, dito mo yung gatas mo at patayuin natin at hindi po daw siya nakakatayo mga kalingap, gusto niyang tumayo wala pong imposible sa Panginoon. Tayo na, Lola. Hallelujah. Amen. In Jesus name, bigyan niyo po ng lakas ang kanyang tuhod kung makatayo sa pangalan ni Jesus. Thank you, Father God. Nagchinelas pa po. May chinelas na. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nakatayo ka, Lola. Medyo nahihirap ako. Yan. Praise God. Oro daw kaya ang ano ko ay. Sa pangalan ni Jesus, nakatayo ka ho. Hallelujah. Palakasin niyo po lalo complete strength sa kanyang mga tuhod, Panginoon. In Jesus name. Yan. Makalakad ka na po. In Jesus name. Exercise. Kasi sige po. Nakaano ka po. Kailangan massage. Oo. Continue lang po everyday. I-declare mo sa Panginoon na pinalakas ka ng Panginoon. Siyempre, kailangan din nating may pagkilo sa katawan natin. Exercise natin yung mga legs mo kasi siyempre mga lated, natutulog. May mga kulani. Oo. Ano ka po, may mga kulani. Ayan, pray lang po. Wala pong imposible sa Panginoon. Kagaya niyan, kahit anong pilit mo dito noong mga nakaraan siguro, hindi ka makatayo. Hindi. Ngayon, nakatayo ka. Katayo. Kasi merong kang pananampalataya sa Panginoong Jesus. Siya yung nagbigay ng lakas. Siyempre, hindi naman natin masabing instant. Salamat tayo sa Panginoon. Meron pa rin miracle na ginawa ang Panginoon sa atin. Lola? Yan. At tuloy-tuloy lang, exercise mo lang yung paa mo, inom ka nung gatas. Siyempre, ang pinaka-importante, Lola, magdasal ka sa Panginoong Jesus. Di ba ako nalimot kay Lord? Araw-gabi ako. Praise God, no? Yung nakaraan, di ka makatayo, Hindi ako makatayo. Pero nung kapit ka, may mga kinakapitan ka, hindi talaga. Hindi. Ngayon. Hindi ako nagpapalsa. Dati, naalsa ako nila. Ang lang, hindi ko na kaya ito. Pray lang natin. Lord, in Jesus name, lakas po. Ibigay niyo po ng lakas yung kanyang tuhod. Jesus name. Linggo kaya ako di ako nawala sa simbahan ay. Kamusta na pala, April, yung pag-aaral natin dyan? Yung mic din. Andiyan yung mic ko. Ano po,
Ano po, Ano ta? patuloy pa rin po sa pag-aaral. Papatuloy ka? Opo. O bakit parang mahirap anong problema? Kasi po kulang sa sa pang tusto sa akin. Ganun po. Nag-enroll ka? Hindi pa po. So mag-enroll ka pa lang? Opo. Kasi po, wala So- naman pong pang-araw-araw na trabaho si Papa. Pero parang 50-50 na makakapagpatuloy ka. Kasi wala Pipilitin ka. po Pipilitin pa rin. para po makatapos. Ano bang ano mo? Anong year mo? Ano po, first year college. College po. na. So ano yung course na ano? Course ko po yung siguro yung madali lang po para makakapagtapos agad ako. Yung medyo mura at lang. makahanap Ano. ng trabaho po. So gusto mo talaga makapag-aral pero ang problema ay Opo, kulang po sa... hindi ka sure kung kakayanin. So, Kaya nung ito, magbibigay ako sa iyo ng ano. Saan sana ma-enroll? Bait po. Ito ano, April. Bibigay ako sa iyo ng pera para makapag-aral ka. 5,000 para pag-enroll ka na may pang tuition ka na. Ano? Salamat po dito. Malaking tulong na po ito para sa akin sa pag-aaral ko po at maka-enroll po ako. At para po makapagtapos Yung ako medyo ng mura lang na tuition ano. Opo. At salamat tayo kay Ma'am Mary ng Canada kasi nagpa-abot siya ng cash na para sa pag-aaral mo. Maraming salamat po dito po sa nag-sponsor po nito sa akin para po maka-enroll ako at makapag-aral. Ayan, at God Salamat. bless. Tuloy lang tayo sa prayer. Ano? God is good. Okay. Mm. All that time. Amen. Yan. Si nanay hindi pa po daw siya hakbang. Pahakbangin kaya namin ikaw, nay. I-try mo. Hakbang ka. Nay? It's a work of faith. Nakahakbang ka ba kanina? Practice lang. Kanina, tinignan ko ang kumakbang. Nakahakbang ka. Nay. Kakahakbang ka na yun. Right foot. Kaya mo yan. Yan. I-exercise mo na. Inom ka ng gatas. Importante yung manalangin, ha? At papagalingin ka ng Panginoon. Bibigay ang lakas. Kasi bata ka pa lang na. Ilang taong ka pa lang? 66 pa lang. Pero batang bata pa. Pwede pang mag-asawa yan. Ano na? Hindi na. Kaya wala, ayoko na mag-asawa. Basta gumaling ka lang, makalakad ka lang, makasimba ka Sagaba lang. lang asawa. Sagabal sa pagsamba. Sasabihin ko saan ko mapunta, sambahan para kay Lord na pupuntahan ko. Oo. Hindi man ako mapunta kung saan. Uwi man din. Ayan ay. Tuling ko kaya ako din namamala sa simbahan. Tuloy ka lang na sa panalangin, ha. At kay April. Masaya ka na, April. Masaya na po. Anong course ang i-enroll mo? Ang course ko po, Ayan, yung ang course ko pong gustong yung lang po. yung business ad. Opo. Kasi medyo Saan mura. Madali lang. Sa Mabini siguro, ano. Opo. Kasi yung nursing, mahal kasi talaga Opo. yun. Oo. Sobrang mahal yun. Ano ko na din po na Na-realize mo. na yung gusto ko po yung madali na Para at least meron kang degree. Opo. Oo. At matulungan ko na Lagi lang manalangin. At andyan man ang ating Panginoon, hindi tayo papabayaan. Ay di, sige, God bless sa inyo at tuloy lang sa prayer, ha? Opo. Salamat po sa inyo. Dito po sa nag-sponsor sa akin. Salamat po. Sige, nanay, at practice na sa paglakad. Nakakatayo ka na, sabi mo di ka pa nakakatayo. Ayan po. Ayan po at punta na po kami mga kalingap. At po.
Ito, babasahin ito ha. Libre, walang bayad. Wala man po yung religion. It's about Word of God. Yan mga kalingap at papunta na kami. Bye-bye. Salamat po sa panonood at suporta mga kalingap. So much po sa sumusuporta sa channel natin mga kalingap. Sa buong team kalingap. Thank you so much. God bless po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga kalingap, good morning po. And today po mga Yan si kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi